시 Morning sa ating lahat. Ngayon guys, iti-check ko yung aking blood sugar dahil kagabi hindi ako makatulog. Kaya iniisip ko baka mataas yung blood sugar ko. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko chine-check yung blood sugar ko. Dahil kahapon parang hindi ko alam kung nasobrahan ko ng kain or nasobrahan ko ng kain nung oats with chocolate. Kasi minsan naghahanap ako ng pagkain dahil nga nandito ako sa quarantine. Nag-exercise naman ako. Nag-exercise ako kagabi dahil sabi ko baka mataas yung sugar ko. So, nakalimutan ko guys ng cotton. Ito na lang tissue ang ginamit ko. Ililinis ko sa aking kamay. Alcohol po ito siya. Ano-ano lang natin siya na matuyo para maghawak tayo ng gamitin natin sa pag-check ay wala pong bakterya. Yan, tuyo na po siya. So, double check lang natin guys yung karayom na kailangan naka-ready siya. Actually, ito ginagamit ko to siya personal yung karayom. Good for 3 to 5 use. For me only. Sa akin lang. Pero kung gagamitin ito sa ibang tao, kailangan siya palitan ng karayom, guys. So, dahil ako lang naman, ang sabi ng doktor, good for 5 times I use or 3, it's fine. So, halika guys. Ayan. So, lalagyan ko na siya ngayon ng strip. Ayan. Ipipigyan ko lang yung aking daliri para mag-ready yung dugo. Tapos lalagay na natin guys yung strip to be ready. And now kukuha na tayo ng dugo. Bismillah. Alright. Actually takot ako sa injection kaya ako na bumili nito. Dahil mas okay na to. Konti lang yung dugo kinukuha. Ayan. And so hintayin lang natin siya guys. Oh yan. So 125. So it's fine. Kasi guys, 125, actually, diet na po siya. Diet na ako. Hindi ako kumakain guys ng rice talaga. Yung puting rice, hindi talaga ako kumakain. Pero dahil nandito ako sa quarantine, kumakain po ako ng yung mga biscuit, yung mga noodles. Kasi nga, wala akong pantawid gutom pero everyday talaga ako binibigyan nila ako ng boiled egg. So ayan po yung result ng aking sugar, 125 without medicine. Kasi guys, dati ang taas ng sugar ko guys, maabot siya ng 364. So nagtake ako ng medicine dahil ayaw ng doktor na hindi ako magtake ng medicine kasi daw baka ma-stroke ako. So dahil nasa ibang bansa ako, nagtatrabaho, so natakot din ako guys na baka anong mangyari sa akin. So nagtake ako ng medicine pero sabi ko sa doktor, in case na na-maintain ko yung diet ko at na bumaba yung sugar ko, i-stop ko yung medicine. Sabi naman niya, okay, if you can. So, trinay ko talaga guys na every time nag-exercise ako, every day at least 20 minutes to 30 minutes kung kaya pa. Kasi may trabaho. Pero minsan, hindi na ako nakaka-maintain ng exercise in week. Every week, siguro nakaka-exercise ako 2 to 3 times only. Pero it's fine. Dahil hindi talaga ako kumakain ng rice, guys, saka tinapay. Kumakain ako ng rice or I have brown rice or brown bread, vegetable, fish. Yan lang talaga siya. Salad, boiled egg, yan. So, sa mga meat, hindi talaga ako nakain. Once for a while lang talaga ako kumakain ng karne dahil nahirapan daw yung aking pantunaw. So, this time, okay lang siya guys. Yung 125 para sa akin, okay lang siya dahil hindi kagaya ng iba na
umaabot ng 500, 300. With medicine na yun sila. Pero ako guys, hindi talaga ako na nag-take ng medicine. One time lang talaga ako nag-take ng medicine. Minintain ko talaga guys yung diet ko. Uminom ako ng maraming tubig. Hindi talaga ako kumakain. Napapakain man ako minsan ng sweet. Pero bumibili ako ng dark chocolate isa. Parang ano lang sa aking panlasa. Okay guys, so salamat sa mga nanood sa aking pakita sa inyo kung paano ko tinicheck ang aking... Salamat sa inyo sa mga nanood at maraming salamat sa mga nag-subscribe pala sa akin guys. Thank you so much sa mga nakasubscribe sa akin at sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na guys para updated po kayo sa aking mga gagawin pang mga videos. Salamat guys, hindi ko na po maisa-isa pero nagpapasalamat ako sa mga nagtiwala at nag-subscribe kay Ate Jo Vlogs. Thank you, hanggang sa muli. Bye-bye. It's my life.